Ng ibon mo, kailangan mo rin ng maraming patoka. Ayan, ibubuksan natin ha. Ayan o, grabe. Fidel Gun. Apari, 500 takes all winner side winner Santa Ana, Cagayan. 17th place overall. Tugigaraw, last lap. Third clocker, grabe. Ito yung ibon na yun, mga kalapatids. Ito yun o, ito si Venom. Hindi kinlock ng 1, 2, 3. Ay, hindi na-i-clock ng 1, 2, 3. Ay, paano pag na-i-clock pa yun? Oh, di ano, maganda yung ranking Ay, niya. grabe yung ranking pa nito. Ang galing, what the fuck? Ayan, magandang hapon sa ating lahat mga kalapatids. Maglulok visit tayo kay Sir Mario Fabiaki, no? Ayan, dito tayo sa breeder section niya. Tignan nyo na mga kalapatids. Mga malupitan, no? Breeder cage pa lang, ginastosan na ng malupit. Ayan, mga kalapatids. Tsaka lahat ng mga linyada niyan, hindi biro, no? Ayan, member po sila ng DCFC, PPL, tsaka LPHA, PFRPC. Ayan pala si Sir Mario, mga kalapatids. Taga dito sila sa ano, Nagilayan, Binmalay. Ayan sir, baka pwede nyo kami pakilala sa mga linyada ng mga ibon nyo sir. Ito naman, Ayan. itong ibon kong to, yung galing kay Ronald Gonzales. Nyada niyang waiting boy, kumbaga. Wala siya pare sir. Wala pa, on ano pa lang ako. Start for breeding kasi. Start for... Ito yung mga baseline namin na waiting boy, by Gabi Bandenabel. Ano yun, hen sir? Hen. Kay, Auction? Or... hindi, pina-inquire ko kay paring Molina. Ah, si Molina. Kumpare Way. ko. Kumpare nyo yun? Kumpare ko si Kim Molina. Ganda yung ibon na yan sir ha. Parang isasalang na lang yata. Ready to breed. pa naman. Di pa naman. Oo. Bata pa no? Banded yung ng mga yung mga galing kay Peter Chua, ganyan. Peter Chua. Oo. Ayun no, maka EIT Cup. Yan dyan. Yan yung ito yung Oo, Gorga. yung cup. Grabe yung mga kalapatids oh. Laki ng ilong oh. Ilang taon na yan sa inyo sir? Bago lang yan dumating sa akin, Ah. nung pinasa niya sa akin. Ah, parang nakonyo na ng ganyang edad. Oo. Hindi ko pa lang sila susubukan. Ito yung lahi ng Coulson ko. Ito yung Coulson? first bird Oh, ko. mga Coulson sila mga kalapatids oh. First bird ko to. Ito na yung anak, nilaro ko to sa PPL PPL. ng South Grabe yung Derby. pakpak oh. South Derby. Yan mismo na ibon na yan yung nilaro nyo. Oo. Eh wala pa siyang ano, pares. Meron na. Yung in-inbreed ko kasi matanda na yung nanay. Inbreed. Oo, inbreed. Ay, pakpak pa lang mga kalapatids oh. Ayan mga kalapatids oh. Coulson. Grabing katawan, laki. Doon kasi, walang sing-sing. Kaya kinomercial ko na lang. Ah, di bali, wala naman ano yan. Halos Importante yung linyada niya kung Kasi paano siya nung- maglaro. Kasi nung busy ako lagi. Lahat ng breeding ko, pinapalaro ko kay Justin. Siyempre, kailangan talaga oras sa ano pagkakalapati mga kalapatids. Kulang ang pagpapakain lang, pagpapainom. Kailangan mo rin silang bantayan. Ito yung nga to sir. Japan Tiger cross sa Jablo. Japan Tiger cross sa Jablo. Oh, Grabe mga kalapatids oh. Tingnan yung paa niya, violet oh. Lupit. Ito asawa niya sir, ano pinair nyo dyan? Waiting boy. Wait and void. Ganda oh. Ayan, pupunta tayo dun sa kabilang breeder cage mga kalapatids ha. Ito wala pang karga to eh. Magtutur tayo dito. Ang lawak mga kalapatids oh. Ito mga naka-special, may mga barless sila oh. Ito, si Miko. Miko. Yung kay, Omi Servento. Ayan, naka perso ring. Omi Servento. Yan, direct acquire nyo yan sir. Oh, pinasa lang sa akin niya kay Netoy Love. Ay, si Netoy Love. Taga dito yun, di ba? Oo, si Ah. Noli Hernandez. Pinsan yata ni ano yun ah. Jasper. Oo. Oo. Man ko din si Jasper. Kaya pala, malulupit yung mga loopman ni sir oh. Kaya malulupit din syempre yung mga kalapati nila. Tignan nyo naman yung kanilang pahinga. Breeder naman cage pa lang. Ito naman yung maasin. By Jason Kaunan. Tomiso. Oo. Yung mga bloodline ni Tomiso na-improve na ni ano. Bonaki. Grabe mga kalapatid. So, purong puti yung dulo. Kita nyo yun? Yung sir, yung iba ayaw nila yung mga puti sa... Pakpak. Kasi Dali masira. masisira daw. Yun yung sinasabi nilang magputi. Naniniwala ba kayo doon sir? Pare-parehas lang di ba? Kahit black, kahit blue. Kasi baseline namin si Waiting Boy, yung na-inquire namin kay Fidel Gun. Subok na namin, hindi naman nasisira yung mga Puting pakpak din. Oo. So hindi totoo 'yun mga kalapatids. Nasa ano 'yan, bloodline din at saka pag-aalaga. Oo, nasa pag-aalaga. Kaya kung nasisira yung baka maraming kuto.
Or kapag ano, magulo yung ibon. Magulo yung ibon. Yung Tsaka, hindi magpakali. oo, Yung lipad tapos, ng lipad sa oo. Nag-i-Spider-Man. Nag-i-spide. Yun. May mga pang racing ba na gano'n? Yung nag-ronda sila, gumaganon sa baba, parang Ano yun? nag-aerobic. Ganun yung mga YB eh. Normal ba yun? O Based on my experience yun, masamang pangitain sa pagkakarera, sir? Okay lang naman kasi YB pa naman, pero kapag sa mga pag talagang nagtututok ka naman, wala naman na akong na-experience. Yung mga bata lang. Oo, mga bata. lang. Parang sabik lang lumipad yung mga Sabik lang ganon. silang- Yung mga overfly. Oo. Na-experience nyo din ba yung nag-overfly, sir? Ay, Sa naku. mga YB nyo? Dalawang YB na nga yung nawawala. Dalawang YB. Oo. Tingnan nyo, mga pro, mga kalapatids, nawawalaan din sila. Kaya normal lang talaga mawalan sa pagkakalapati, no? Grabe, wala nang pa, mga kalapatids, oh. Borga na din, oh. Chikwa yung lahi niyan. Chikwa, By ERZ. ERZ. O, kay Eugene Zamora. Sa ano yun, sir? Lang din yun. Oo, dito lang din. Yung mismong producer ng mga Chikwa, patay na. Kaya pang ano niyan? Kaya pa. Masimilya pa yan? Oo, nagpo-produce pa. Ayan yata ipaparas nyo, sir. Champion tong parehas na to. Pare silang Umuwi siya nang walang singsing, double band siya. umuwi siya nang walang singsing. Oo. Tinanggal yung singsing. Grabe, mga kalapatids, wag nyong gagawin yung mga ganon. Ayun, may mga naglulugod pa, oh. Ayan, parang hindi sila sir, hindi sila sabay-sabay Oo, yung mga ito kasi bagong dating lang to eh. Itong Luis na to, bagong- hiniram, kaya naglugon. Kaya naglulugon minsan kasi nagpapalit-palit ka ng patuka, ganun. Or malamig. Kaya pag Molting naglulugan. talaga. Pero parang pagkatapos niyan, gaganda na Oo, ulit yung gaganda na, condition ng gaganda. kalapati. Yun ang mahirap karga sa truck, Oo, hindi kami nagkakarga niyan. di ba? Hindi. Sigurado, sir, masakit nila Masakit yun, di ba? yan. Kasi nung last derby namin sa PPL, yung pa-champion namin nagkaganito. Wala, hindi nyo Pagka na number 2 sana. hindi nyo na naikarga. Kinarga pa rin namin. Kinarga Pinilit niya pa rin, namin. kaso Kaso nahulog sa number 6. Pero bumagal. Bumagal. Sayang, sir, no? Maganda sana kalalabas, ha? Oo. Dapat yung mga nila, balahibo nila kompleto, wala yung Pagdating yung mga wala bago. yung sira-sira. Ano na to, sir? Wala yun Luis, to, sir? Judsi. Judsi. Ganda ng mata. Grabe, laki yung kalapati, mga kalapatids, oh. Barako to, no, sir? Barako. Anong mas binabalyo nyo? Yung banda doon? Silang parehas. Parehas lang? Oo, walang favoritism. Walang favoritism, baka magtampo yung iba, no? Ayan, baka marinig, no? Maintindihan ng mga ibon nila dito, no? Biglang may magselos. Pero totoo yan, ha? May mga kalapating ganon. Yung mga babae doon. Eto, bagong gawa na. Dati pa lang. Pero walang laman, sir, no? Wala pa. Pero lalagyan, ang ganda, oh. Yun yung bago. Ang ganda, oh. Ayun, may bago doon, mga kalapatids. Titignan natin maya-maya. Grabe yung training box, mga kalapatids, pang Taiwan, oh. Ganda, oh. Hen section. Willy ang yan na lahi. Stock bird to, sir. Ito yung mga breeder ko. Puro hen to, puro hen. May mga puti sila, oh. Lahat to, mga good line, mga kalapatids. Hindi basta-basta. Yun yung Ayun. Uber na yun. Yun yung kapatid ni Hercules. Hercules. Oh, yun yung humakot ng Ito. Oh, yun yung kumukut. Ayan, yung blue. Yun yung anak ni Hercules, anak niya. Anak ni Hercules yun. Oh, ginawa kong breeder kasi wala na siyang naiwan eh. Oo, syempre, para may may iwan na lahi niya. Kahit isa, at least meron. So mga babae to lahat, pinaparondan nyo to mga to, Hindi. sir? Hindi, no? Breeder lang. Stock talaga. Pag may dumating na barako o may available na isasalang, Oh, dapat Saka- muna, nagko-conditioning. conditioning muna, no? Bago sila mag-pair. Pero magkatabi na, nagkikitaan na lang, di ba? Ganon yata yun, sa sir, akin, no? kapag talagang kupado yung mga cages ko, dito sila. Ay, mas maganda talaga yung double cage na, no? Oo. Parang may divider siya sa gitna. Sa grits, nilalagay nyo pa sila sa Kapag conditioning. nagko-conditioning ako, hindi ka naglalagay ng grits. Para sa akin Unang, yung hindi pa sila sumasalang. Kapag tapos na yung conditioning mo, pwede ka na maglagay ng grits. Oo nga, no? Para sa... Alam ko Kasi parang wala- mangingitlog para sa yung calcium yun, di ba? Oo. Calcium. Kasi walang kwenta yung mga binibigay mong mga supplement kung nag-grits ka agad kapag nagko-conditioning ka. So dapat sa pa lang. Malapit ka na mag-pairing, doon ka na pwedeng mag-grits.
Oo, kasi mangingitlog kailangan nyo yun, no? Para sa mga buto-buto ng mga inakay na ipuproduce ng mga breeder. Yun, mga kalapatids na nakakuha tayo ng tips mula sa pro. Ayun, mga kalapatids. Champion. Yun, may mga palokon sila dito. Pag pumasok yung kalapati dito, sigurado magiging merienda niya. Tids, napansin ko lang, ano, dito sa may kulungan nila, kahit nasa baba sila, sa linis yung mga baba nung tire slope nila, mga kalapatids. Kaya hindi nila naamoy yung tae ng kalapati. Pati dito, ayun, hand section dito. Tsaka dito kak. Ayan mga kak, lalaki, may mga burga doon, may tiger. Ito, magagandang linyada, selected yan ni Boss Mario. Lilinis pa. Galing yung lupan. Sipag. Square ko pa eh. Ano to, pasadya to sir? O binili nyo na nung Binili gan? na namin ganyan. Eh, yung isang ganito, buo na. Isang Bali, ganito buo na. bubuuin mo lang siya kapag bibilin mo. Pag pinadeliver dito. Nung nag-inquire ako nito kay Sir Peter Chua, Peter Chua, parang siya mismo yung ano, eh, yung seller dito na kilala ko sa Kalasyaw eh. dito sa Kalasyaw. Oo. Pwede nating sabihin sir, magkano? Magkano? Ha? Isang Budget lang. ah? Friendly budget. Friendly budget sir. Magkano yung ano? Umabot yung isang layer na ganito? Hindi, buo na yan. Buo na to. Buo na to. Buo na to yung isa. Kapag So, mag-inquire ka na ganito, buo na to. apat sir no? Apat? Walo na ano? Breeder. Magkano sir? Pwedeng sabihin or confidential? Pwede ba o ano? Pari 500 takes all winner side bet winner Santa Ana Cagayan. 17th place overall. Tugigaraw last lap. Third clocker. Grabe oh. Ito yung ibon na yun mga kalapatids. Ito yun oh. Ito si Venom. Lupit nito mga kalapatids. Yung mata niya parehas dun sa isa. Lahi niyan, galing din kay Billy. Ang Parehas ulo. Mata daraya rin oh. Oh. ibang lahi, Wittenberg din yan. Pero isang mata lang oh. Eh mga kalapatids, kala ko kapatid oh. Pancom yung isa. Ito si Venom. Di kinlock ng 1, 2, 3. Ah, hindi na-i-clock ng 1, 2, 3. Oo. Ay paano pag na-i-clock pa yun? Maganda yung ranking Ay grabe yung ranking pa nito. Bakit pala hindi na-i-clock yun? Naka side beat eh. Ang pinupuntirya namin nun, side beat. Side bet lang. Oo, side beat. Tapos nung tuloy-tuloy na siya, yun na. Pataas ng Hanggang pataas na dumulo yung- pa na, tugigaraw. Oo, dumulo. Ilang araw ay 2 days. 2 days yun, di ba? Bago mag-cut off pag tugigaraw race. Hindi naman, baka alam ko hindi eh. Hindi. Yung buong 24 hours na yun. Ang cut off ata, alas 6 ata, alam ko. Alas 6 ng gabi. Oo. Hindi ko sure Pagkakawalan ng umaga. Oo, umaga. Kasi Alas- ang pakalam ko nung last lap, alas 3 cut off na yun. Oh? Oo. Pakalam ko, pero kapag dito sa south, ganun cut off bukas ng umaga. Oh, yun may nakikita Yun yung ako. sa south. Pero dito sa dun sa namin, karera namin kay Venom, cut off namin nun. Alas 3. Pero pinakawalan ng before mag 7 siguro. Umaga, oo. Hindi lang oras din. Anong oras umuwi ito? Nung nag-side beat kami sa last lap, 40 minutes yung labanan namin ni, Pari Kim. 40 minutes. Oo, nauna siya. Pero grabe, tugigaraw mga kalapatids oh. Imagine mo yun. Tapos umuwi pa ng same day. Ganda. Ayan. Pero nung nung nag-side beat kami nila, Pari Kim Molina nun, may ka-side beat din kami nung una. Babang Lof kay Babang Lo. Oh, Lester, singaran to. Taga Jamot man. Ben Malay. Diyan lang sa diyan sa kabilang ilog. Pero pagkakaalam ko sir, dami ko napunta na ito yung pinaka malupit loop. Mula sa loop hanggang sa breeder's loop. Grabe, gastos talaga. Grabe mo ulit gastos nyo dyan Tatlo kami gumagastos dito. Hulaan nyo, ilang taon na si Sir Mario? Ha? 23 years old pa lang yan. Wala ka pang sir? Wala ka pa anak? Wala pa. Wala pa? Ito mga anak. Ito mga anak. Pagka nagkasawa ko, ito yung mga kabit ko. Pero at least kalapati, no? Di ba na magkalapati, huwag lang mababae daw, sabi nila.